nagbababa ng stock. Garong galing Rupali sa bodega na sa Litas Grocery. Masipag na binata. Kasama niya mga ka-workers niya. Sila Jansen. Delivery ng second. Ay, masanghay naman yan. Johnson & Johnson ang factory niya. Ayan. Super sipag talaga. Nandito na naman ang Nestle Dyson din, si Tony. At ganun, mga customers namin, dumadaan sila. Hanggang maubos yung stock, mag-isa siyang nagbababa ng stock, si Joseph. Oh. Joseph Casilan. Super kisig. Super sipag siya. Isa siyang nagbababa ng stock galing sa bodega. Isang garong ibababa niya lahat ng product ng Palmolive, Unilever, yours, lahat ng product. Maski nahihirapan siya, smiling pa rin siya. Smile. Nakatawa pa rin siya. Mag-isa lang siya. Nandito sila Ribisco, Aymintos, saka si RFM din.